Magandang araw Pilipinas. Welcome to CNS Vlogs PS. Nandito ako ngayon sa aming munting bukid. Kasama ko ang aking mga tropa. Ayun, yung nasa gitna, yun ang aking magiting na driver. Tapos yung nasa bandang kanan, yung aking katiwaldas. At syempre, ayan, hindi pa sikat na yan. Marami ng hater. Ayan, si Papa Mong. Yan, kasama ko ngayon. Yan, shoutout po sa inyo lahat. Yan, ito yung aking katiwaldas. Nandito ako ngayon sa Bicol. Ayan, poging-pogi. Yan, shoutout sa iyo, katiwaldas. Ayan, at ang aking magiting na driver. Ayan, ayan may parang si Andres Bonifacio. May itak na. Yan, shoutout sa iyo, Gilbert. Ayan, welcome to Munting Bukid. At syempre, ito, ang aking pamangkin, si Papa Mong. Ayan. Kaway-kaway naman yung Papa Mong. Ayan. Ayan, wala naman bayad. Kamay ka lang. Ayan. Oh. Ayan. At syempre, may mga dala rin akong alaman. Ayan, itatanim ko ito sa aking munting bukid. Ayan, samot-saring mga halaman ito. Ayan, papakita ko sa inyo after na maitanim ko ito dito sa aking munting bukid. Ayan, maraming mga abukado at ayan, yung Shanghai Beauty, may dala rin ako. Ayan, San Francisco. Ayan, samot-saring mga halaman ito. At ito yung mga kalapating dala namin. Ayan, ito yung mga alaga kong kalapati at dito ko na rin paparamihin sa Bicol. Ayan. Halos 35 piraso ito. Ayan, medyo giniginaw. Ayan, medyo tagulan ngayon sa Bicol, kaya ayan. At ito na nga, ang aking katiwaldas, yan, kumuha ng kawayan para gamitin dito sa aking loop. Siyempre, hindi mawawala si Papa mo, ayan, mas matibay. Ayan, si katiwaldas, merong isang pasan-pasan, hindi mawawala. Ayan, kasunod na si Papa Mong. Ayan, tingnan mo naman. Grabe. Yan, doble sweldo dito. Ayan, tatlo-tatlo yung kanyang pasan-pasan. Ito yung mga kawayan na kinuha namin dyan sa bandang baba. Ayan, sa may sapa. Ayan. Ito yung gagamitin naming pangdingding sa aking munting loop. Ayan, ginagawa namin dito. Ayan, inihiwa namin, pinaghati-hati. Ayan. At may kasama din kami dito. Ayan ang aking mga katiwala dito. Ayan si Basyo. Ayan. May kasama din akong isa. Ayan. At syempre ang aking magiting na karpintero na wala sa hulog. Ayan, si Gilbert. Ayan, nagdidingding. At nandito kami ngayon. Ayan, siyempre, hindi mawawala ang aking mga bantay. Ayan, bantay. Bantayan mo itong mga nagtatrabaho ko. Ayan, bawal magpahinga. Ayan, nangangati ata si Bantay. Ayan. Ayan, shoutout sa iyo, Bantay. Bantayan mo yung mga trabaho ko. Ayan, bawal magpahinga. Ayan, merienda time. Nauna si Katiwaldas. Sabi niya, hindi siya magmimerienda. Ayan, kauna-unahan pa kumuha ng merienda. Ayan, siyempre, ang magiting kong karpintero na wala sa hulog. At si Papa mo, ngayon, patawa-tawa. Kuha ka na, Papa mo. Ayan. Ayan. Kuha na kayo, Noy.
Ayan, at magiging sikat na kayo. Ayan. Sa ibang bansa, mapapanood kayo. Ayan, napakaswerte nyo. Ayan ang aking pamangkin din. Ayan, merienda time. At si Basyo, ayaw ata magmerienda. Ayan, sinisipag. Ayan, ayaw na magmerienda. Ang aking mga bantay, ayan, bantayan nyo to. Ayan. Ito pa yung aking isang bantay. Ayan. Balak ata magmerienda din. Ayan. Bigyan mo na ng merienda si Bantay. Merienda time. Ayan. Ito yung pinaka masarap na parte ng pagtatrabaho pag oras na ng merienda. Ayan. Siyempre, pahinga muna. Ayan. Seryoso si Papa mo. Ayan, oh. Ayan. Ayan, shoutout naman kayo dyan. Ayan, siyempre yung aking mga bantay. Ayan, hindi mawawala yan. Ayan ang aking karpintero na driver din na magaling pala ito. Ayan si Gilbert na kahit walang hulog, ayan wala sa hulog pala itong karpintero ko na ito. Ayan. Malapit na matapos ang aming munting loop. Ayan. Ito yung paglalagyan ko ng mga kalapati na nanggaling sa Manila. Ayan. Yung mga aking mga kasama dito. Ayan mga pamangkin ko. Ayan, napakasipag. Nagyayas-yas ng mga kawayan. Đó, puro sana. Tay mo lahat. Ayan, dito tatama yung mga ipot ng kalapati. Ayan, tapos magiging patabarin natin ito kasi nandito yung mga hapunan. Ayan. Ayan, ikinakalat natin yung ipa ng palay. Welcome to CNS Vlogs PH. Ayan, ililipat na namin ang aking mga alagang kalapati dahil natapos na ang aking munting loop dito sa aming munting bukid. Yan, isa-isahin natin. Ayan, tuturuan na natin pumasok dun sa trapdoor.
Naka ilang piraso na tayo? Yan, para masanay, papadaanin na natin sa trapdoor. Ayan, tuwan-tuwa ng aking mga kalapati ngayon dahil malaki na ang kanilang bahay ngayon. Ito, meron pa isa. Naipaabot nga yung ibang kalapati dito. Ayan, hintayin pa natin yung isang medyo maputik dito. Mulan dito sa Bicol ngayon. Ayan. Ayan, marami na. Noy. Marami to. Bali halos ilang piraso ito ang aking alaga dito. 35 pieces na kalapate. Yan. Panimula akong aalagaan dito sa aking munting bukid. Ayan, natapos na. Yan, shout out. At magandang hapon sa inyo lahat yan.